Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Elios. Taong 1969, tipo-tipo, Basilan. Itong mga panahong ito, merong nakilalang salamangkero itong si Elios. Nag-ugat ang kanilang ugnayan noong mga panahong pinadalo siya ng kanyang kaibigan sa isang handaan. Matanda na ang salamangkero. Halos sa tingin niya, mag-eedad na yon ng humigit 70. Kaya lang naman ito nakuha ang kanyang atensyon, gawa ng may mga bagay yung ipinakita sa kanila na halos hindi kapani-paniwala. Sa buong buhay ni Elios, doon pa lamang siya nakasilay ng mga panlalaro na talaga namang kapani-paniwala. Hindi ba yung nakikitang kadalasan sa mga salamangkero at payaso, purong laro lamang ng baraha at pagpapakita ng mga hayop kung saan-saan? Yung salamangkerong nasilayan niya sa bahay noon ng kanyang kaibigan, kayang paglahuin ang katawan nito nang hindi nagkukubli sa kung ano-ano. Yung tipong talagang magbibigas lang yon ng mga usal, ilalapat nito ang hawak nitong patpat sa kanyang ulo, tapos sa isang iglap, maglalaho na ito. Kaya din itong magpalabas ng kung ano-anong hayop sa kanyang katawan, sa kabila ng hindi naman gaanong makapal ang dinadala nitong kasuotan. Dahil sa mga ganoong abilidad na kanyang nakita, nagkaroon siya ng pagka-interes para mas lalong kilalanin ang salamangkero. Hindi naman naging mahirap para sa kanya na matunto ng bahay nito dahil kusa din naman yung itinuro sa kanya ng kaibigan niya. Sa halos humigit ilang araw niyang pag-iipon ng lakas ng loob para yon ay makausap, dumating na nga siya sa puntong wala na siyang ibang inisip kundi puntahan ang bahay nito. Kinahapunan ng araw ng Martes, nagdesisyon na itong si Elios na tumungo sa bahay ng salamangkero. Maniwala kayo o hindi, hindi pa man siya nakakaalis ng kanilang baryo, nasipat niya na yung naglalakad papalapit sa kanya. Noong una, inakala niyang nagkataon lang ang lahat, pero pagtitigan nilang dalawa, ngumisi lang naman yon habang nagwiwikas sa kanya ng, Magandang hapon, Elios. Pakiramdam ko may pakay ka sa akin. Halika na, samahan mo ko sa aking mumunting tahanan. Dahil sa sinabi nito, hindi naman niya maiwasang magulat, gawa ng wala siyang ibang pinagsabihan maliban sa kanyang kaibigan. Inakala niya nung una na sinabi yun ng kaibigan niya na salamangkero, pero siguradong sigurado siya, hindi niya nakita ang taong yon sa kanilang baryo magmula noong nagtanghal ito. Bagaman marami siyang katanungang umiikot sa kanyang isipan, minabuti niyang sumunod dito. Habang binabagtas nila ang daan, doon niya nakilala ang pangalan ng matanda, maging ang lugar nitong pinanggalingan. Ayon sa salamangkero, hindi talaga siya tubo sa Basilan. Sa katunayan, maraming lugar na siyang pinuntahan bago siya nadapo roon. Ang kinalakihang lugar din ng salamangkerong yon ay ang lugar ng Siraway sa Zamboanga del Norte. Doon talaga ito lumaki, nagkaisip at natuto ng kakayahan na kayang ibigay ng salamangka. Dagdag pa ng salamangkero na ang ipinakita niya noon sa pangkat nila Elios ay mabababang uri lamang ng kanyang kakayahan. Pagtatapat sa kanya ng salamangkero, kung nais niya lamang na magpakitang gilas sa mga ito, hindi lang yon ang kanyang ginawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya nakilala ang totoo nitong pangalan, eksaktong edad at apelido. Halos gulat na gulat noon si Elios, gawa ng inakala niyang nasa edad 70 na ito. Pero ayon sa salamangkero, nasa edad 25 pa lamang siya. Itago na nga lang pala natin ang pangalan ng salamangkero sa pangalang Tuming. Yung matanda niyang itsurang ipinapakita niya sa kanyang mga manonood, purong kolorete lamang. Hindi lang yun gaanong halata
gawa ng bago niya ito inilagay sa kanyang muka, nilagyan niya yon ng salamangka. Pagtatapat pa nito na ang salamangka at ang mga lihim na karunungan ay merong pagkakaiba. Sa estado niya, marami siyang pinanggagamitan ng mga buhay na karunungan. Pinuno, yung libreta ng salamangkerong ito ay napakalayo sa mga pangkaraniwang libreta ng mga albularyo. Hindi ba yung sa albularyo, maliit na parang librong tinagpi-tagpi? Ang sa salamangkerong ito, para siyang tuyong balat ng hayop na nirolyo, tapos sa loob nito, makikita mo yung mga nakaukit na kataga na parang isinulat gamit ang kakaibang uling. Tuwing nasisinagan kasi yon ng anumang uri ng liwanag, para itong umuukit ng karagdagang mga simbolo. Sinubukan din yung basahin ni Elios pero ni isang salita wala siyang maintindihan. Ang mas labis niya noong ipinagtaka sa lahat, kaswal lang yung ipinakita ng salamangkero sa kanya. Lumipas ang ilang minutong paglalakad. Kasalukuyan na nga nilang binabaybay ang daan patungo sa kabilang baryo. Pagpasok nila rito, bumungad sa kanila ang maliit na bahay ng salamangkero kung saan dali-dali naman silang pumasok sa loob. Habang nakaupo sa sala itong si Elios, kitang-kita niya ang iilan nitong mga gamit na kalimitang parte ng pagtatanghal nito. Minabuti naman niyang wag yung pakialaman, pagpapakita na rin ng kanyang respeto. Sa pagbalik ni Doming sa kanyang kinaroroonan, agad naman siya nitong inabutan ng mainit na kape habang mapagkumbabang humihingi ng tawad sa kanya ukol sa estado ng buhay nito. Pasensya ka na, Elios. Hindi ako nakapaghanda sa pagdating mo. Hindi ko kasi inaakala na meron akong bisita ngayong linggong ito eh. Pero kahit ganito ang bahay ko, komportable naman dito ang pagtulog. Ituring mo itong parang tahanan mo rin. Huwag kang mahihiya at mag-aatubili tuwing may kailangan ka. Wika ni Doming sa kanya. Nang marinig naman ni Elios ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang nagpapasalamat. Sa pagsapit ng gabi, minabuti na nilang maghapunan habang patuloy pa rin sa pagkwentuhan. Ilang oras pa lamang ang itinagal noon ni Elios sa bahay nito pero pakiramdam niya napakarami na niyang natutunan. Matapos nilang kumain ng hapunan, agad naman silang lumabas ng bahay nito para uminom ng tuba. Hindi naman niya yun tinanggihan sa kadahilan ng bago siya pumunta roon, inaasahan na niya ang ganoong kaganapan. Makalipas pa ang ilang oras ng kanilang pag-iinom ng alak, dumating na nga sa puntong unti-unti nang bumibigat ang buo niyang katawan. Sa muling pagsilay niya sa salamangkero, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang para yung naghuhubad ng sarili nitong wangis. Hindi niya mawari pero yung Doming na nakita niya noong umaga, ibang-iba na matapos nitong maghubad ng damit. Yung mga pantal at butlig nito sa katawan, bigla na lamang naglaho at napalitan ng animoy malaporselana nitong balat. Pagtitigan nilang dalawa, napangiti lang naman ito sa kanya habang inilalahad na yun talaga ang kanyang totoong itsura. Dahil dito, ginawa naman ni Elios ang lahat upang hindi na isipin ang tungkol sa kanyang mga nakita. Minabuti rin nilang pag-usapan ang kanilang mga nakaraang buhay nang sa gayoy magkakilala sila ng lubos. Alam mo, Elios, noong nakita tayo sa bahay ng kaibigan mo, alam kong magiging mabuti na tayong magkaibigan. Sa itsura mo, matindi ang iyong pag-aasam na matuto ng kakayahan ko. Huwag kang mag-alala, hindi ko ipagdadamot ito sa sino mang taong nais matuto. Ang sakin lang, huwag mo lang sanang gamitin ito sa masama. Wika ni Doming sa kanya. Nang marinig naman yon ni Elios, agad naman siyang napainom ng tuba habang buong loob na sumasagot dito ng, "Kapag natuto ko niyan, gagawin ko rin ang mga ginagawa mo. Huwag ka mag-alala, Doming. Ngayon pa lang sinasabi ko na sa'yo, hindi ako masamang tao." Magmula noong una nilang pagkikita,
naging madalas na ang kanyang pagpunta sa bahay nito. Halos sa araw-araw niyang pagbisita sa salamangkero, hindi na niya napapansin na isang beses na lamang siya sa isang linggo kung makatulog sa kanyang sariling tahanan. Para kay Elios, hindi naman yun kaso sa kanya, lalo pat wala naman siyang pamilya. Matagal na rin siyang hiwalay sa kanyang mga magulang, gawa ng mas pinili niyang mabuhay sa kanyang sarili kaysa maging palamuni ng mga ito. Sa paglipas ng mga araw, naging pangkaraniwan naman ang lahat-lahat. Habang siya ay nag-aaral sa ilalim ng kanyang kaibigan, unti-unti naman niyang napapansin ang pagkakaroon niya ng kamalayan sa mundo ng hiwaga. Yung unang hakbang kasi ng kanyang pagsasanay, wala siyang ibang ginawa kundi buksan ang kanyang ikatlong mata. Ayon kay Duming, para maging isang mahusay na tagagamit ng salamangka, kinakailangan mong makasilay ng mga hiwagang nakatago sa mga bagay, maging sa mga panahon. Kapag wala ka nito, ni minsan wala kang karapatang tawagin ang sarili mo bilang isang salamangkero. Dagdag pa niya na, matapos niyang mapag-husayan ang unang hakbang ng kanyang pagsasanay, sinubukan naman siya ni Duming na gumawa ng mga milagro sa harapan nito mismo. Ang naging pamamaraan niya noon ay sa pamamagitan ng paggamit ng baraha, kung saan kayang-kaya niya roong magpalabas ng anumang uri ng insekto. Labis naman yung ikinatuwa ng salamangkero, gawa ng kahit papaano nagbubunga ang kanilang paghihirap. Makalipas ang 5 buwan niyang pagsasanay, halos alam na niya ang kabuuang sikreto ni Duming. Gayunpaman, kahit malawak na ang kanyang karunungan, alam niya sa kanyang sarili na hinding-hindi niya pa rin matutumbasan ang lakas nitong tinatangan. Isang gabi, habang umiinom sila ng tuba sa bahay nito, merong inilahad sa kanya itong si Duming ukol sa mga bagay na kalimitan nitong ginagawa tuwing gabi. Ayon sa kanya, ang pagiging salamangkero niya hindi lang nababase sa mga pagtatanghal at pagpapakitang gilas sa mga taong nagmamasid, bagkus ay pagtulong na rin sa mga taong nangangailangan. Ang pamamaraan noon ng pagtulong ni Domingo ay sa pamamagitan ng paglupig sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Noon pa man, matagal niya na yung kinasusuklaman at ayaw na ayaw niyang makakita ng kahit isa sa mga ito na merong pinapatay na tao. Pagtatapat pa nito sa kanya na yun din ang kanyang dahilan kung bakit niya tinuruan ng salamangka itong si Elios. Sa bawat lugar kasi na pinupuntahan nito, kumukuha yon ng isang disipulo bago tuluyang iwan ang lugar. Ginagawa niya ito nang sa gayoy masigurado niyang kampante niyang iiwan doon ng mga tao. Pagtatapat pa nito sa kanya na kahit hindi siya duda sa kakayahan ng mga albularyo at antingero, mas pinipili niya pa rin ang ganoong misyon para na din makatulong sa mga ito. Ang salamangka at ang mga buhay na salitang tinatangan ng mga albularyo, meron lamang maliit na pagkakaiba. Ang bawat isa din sa mga ito, merong iba't ibang kakayahan, depende sa sitwasyon at panahon. Matapos namang marinig ni Elios ang rason ni Duming, wala naman siyang nagawa kundi sundin ang nais nito. Maya-maya pa, pagkaubos ng mga inumin nila, agad naman silang naghanda para maglibot sa baryo. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga bagay na kinakailangan nilang gawin. Itinanong din dito ni Elios ang gagawin nila noong gabi sa kadahilan ng aminado siya sa kanyang sarili na labis siyang naguguluhan sa nais mangyari ng kanyang kaibigan. Nang marinig naman ito ang kanyang naging katanungan, napangisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Mga aswang ang papatayin natin ngayon, Elios." "Huwag kang kabahan. Madali lang namang patayin ang mga nilalang na yan. Basta ang payo ko lang sa'yo, sundin mo ang lahat ng sasabihin ko. Gamitin mo ang mga armas na itinuro ko sa'yo kung yan ay lubos mong kinakailangan." Dahil sa sinabi nito,
Tumangulang naman siya habang patuloy na pinagmamasdan ang buong paligid. Pagdating nila noon sa unahang bahagi ng baryo, doon nila nasilayan ang dalawang bahay kung saan sa itaas nito merong mga malapaniking nilalang na nakatayo. Pagsilay ni Elios sa mga nilalang na yon, agad naman siyang binalot ng matinding takot sa katawan buhat sa kanyang mga nakita. Hindi niya kasi maipagkakaila, yun din ang unang beses niyang makasilay ng mga aswang ng malapitan. Kadalasan niya yung nakikita lumilipad lang sa langit o hindi naman kaya'y tumatakbo sa mga gubat. Habang naglalakad sila papalapit, dahan-dahan naman siyang kumukubli sa likurang bahagi ni Duming na siya namang labis nitong ikinatuwa. Sa pagdating nila sa harapan ng bahay na yon, kampante naman itong tinawag ang dalawang aswang. Pagsilay ng mga ito sa kanilang kinaroroonan, bigla naman yung umangil sabay palaspas ng kanilang malalapad na pakpak. Alam nila Elios na susugod na ang mga ito, kung kaya't ang kanilang ginawa, maghanda at manatiling alerto mula sa kanilang kinaroroonan. Sa isang iglap, nasipat na lamang nilang bumulusok ang nilalang na yon, kung saan agad namang tumawag ng napakaraming paru-paro itong si Duming. Dahil dito, nagkaroon sila ng pananggalang laban sa pag-atake ng mga nilalang. Pagsilayuan ng mga paru-parong yon, bigla namang tumambad sa harapan ng aswang ang isang nichong naglalaman ng mga buhay na baging. Ang bawat katawan ng baging na yon may mga matutulis na tinik na animoy hindi na magiging mahirap dito ang bumangon sa kahit na anong uri ng kalamnan ng tao man o mga hayop. Matapos namang masipat ng nilalang na yon ang ginawang bagay ni Duming, nagpumilit pa rin yung lumayo, subalit bago pa man ito makalipad ng ilang dipa mula sa tinigilan nito, nagawa na yung mapuluputan ng mga baging. Kahit anong lakas ang ginagamit nito sa kanyang pagpupumiglas, hindi yun sapat para tuluyan doong makatakas. Hindi naglaon nang hina na rin ang nilalang na yon na siya namang naging hudyat sa mga baging para dahan-dahan itong hilahin papaloob ng nicho. Nang medyo malapit na yon sa kabaong, agad naman yung tinulungan ng isa pa nitong kasama, subalit maging ito man, wala din yung magawa. Maya-maya pa, tanging pagsigaw na lamang ang nagawa ng aswang habang mabilisan yung nilalamon papailalim ng lupa. Sa pagkawala nito, umusok lang naman ang nicho hanggang sa tuluyan na yung naglaho. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nanatiling nagmamasid lang naman sila Elios. Yung aswang na natira, panay naman ang pag-angil sa harapan nila, buhat sa mga nangyari. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla namang naglaho si Duming mula sa kinatatayuan nito at kasabay nito ang paglitaw niya sa harapan mismo ng aswang. Bago pa man yun makagawa ng pag-atake, agad naman niya yung sinapak sa muka na siya namang naging sanhi upang sumubasob ang katawan nito sa lupa. Sa sobrang lakas ng pagkakasapak niya rito, halos inabot pa yon ng 5 minuto bago manumbalik sa katawan nito ang kumalas nitong wisyo. Paggising ng nilalang na yon, dahan-dahan naman yung tumayo habang nagpapalit anyo. Dahil sa alam na nila Elios na wala na yung laban sa kanila, agad naman yung pinatawan ng parusa ng salamangkero. Ang ginawa nito, ipinasok yun sa loob ng isang maliit na kahon na halos hindi naman niya mawari kung papaano ito nangyari. Matapos itong gawin ni Duming, dali-dali naman silang umalis ng lugar para maghanap ng panibagong nilalang na papatayin. Sa ilang oras nilang pagsuyod sa baryo, umabot sa 10 aswang ang kanilang namataan. Lahat ito, kung hindi itinago sa kahon, ipinalamon sa lupa. Pagtungtong ng hating gabi, sakto naman noon ang pagdating nila sa dulong bahagi ng baryo kung saan doon nila nasilayan ang isang matangkad na bruha na nagpapagala-gala. Paglalarawan ni Duming sa nilalang na yon, nakasuot yon ng sayang puti at ang paglalakad nito
ay animoy hindi sumasayad ang paa nito sa lupa. Butas-butas din ang katawan nito at palaging nakanganga ang napakalapad nitong bunganga. May mahaba din itong galamay na halos napakalayo sa galamay ng mga ordinaryong tao. Malayo pa man sila sa nilalang, ramdam na niya ang pagkakaroon nito ng pambihirang presensya. Yung tipong kahit hindi na yun mag-usal, paniguradong masisindak ang sinumang makakakita rito. Bago nila tuluyang malapitan ang bruha, agad naman niyang nasipat si Domingo na dumukot ng isang mahabang palakol mula sa bulsa nito. Pagsilay niya rito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang patpat na hawak-hawak ni Doming na siya namang nagbibigay buhay sa armas na yon. Mula kasi sa patpat na hawak nito, meron yung puting usok na nagdudugtong sa binunot nitong palakol. Sa madaling salita, nasa espiritual na wangis ang armas na yon. Pero dahil sa pagsakatuparan dito ng patpat, may kakayahan yung makasugat ng anumang bagay na nasa material na mundo. Hindi rin yung pangkaraniwang palakol pinuno. Yung tulis kasi nito, umuusok at halos hindi mo gaanong masisilayan ang kabuuan nitong wangis. Mas tumindiri ng pagkamangha ni Elios sa armas na hawak noon ng kanyang kaibigan, lalo pat nasipat niya yung nagbabago ng anyo, depende sa paggamit dito ng salamangkero. Kaya nitong maging kalasag, espada, tabak at kung ano-ano pang armas na kalimitang nakikitang ginagamit ng mga mandirigma. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, kitang-kita niya kung papaano lubos na nasisiyahan ang salamangkero. Sa ilang minuto nitong pakikipagbuno sa bruha, ni minsan hindi niya yun nasilayang magkaroon man lang ng kahit na konting takot sa muka. Maya-maya pa, pagsilay naman ni Duming na bumaba ang depensa ng nilalang na yon, agad naman itong inusala ng kanyang patpat kung saan bigla namang nagbago ang wangis nito. Nang maging isa na yung ganap na latigo, walang pagdadalawang isip naman itong hinataw ng hinataw ang bruha hanggang sa tuluyan na yung mapaluhod mula sa kinaroroonan nito. Hindi naglaon dahil sa tindi ng pinsalang lumapat sa katawan nito, unti-unti na rin yung nanghina hanggang sa magawa na yung maikulong sa isang maliit na kahon ng salamangkero. Pagbalik nila sa bahay nito, doon ipinakita sa kanya ni Duming ang mga nilalang na nagawa nitong mahuli ng kahon. Maniwala kayo o hindi, kahit napakaliit ng kahong yon, marami na doong nakakulong na nilalang. Konting paglilinaw lang mga kaibigan. Baka isipin nyo kasi, papaanong nagkasya doon ng mga aswang, gayong malalaki ang mga ito. Tandaan nyo, merong mga mutyang kayang gawin ng isang pisikal na bagay para maging espiritual na anyo ito. Sa estado ng kahong yon ang tinatangan nitong abilidad. Hindi ko na rin babanggitin ang pangalan ng mutya, gawa ng napakasensitibo ng mga ganitong impormasyon. Isang pagkakamali lang sa pagbanggit ng pangalan nito, maaari yung mabasag. Lumipas pa ang ilang buwan, tuluyan na ngang nagpaalam si Duming kay Elios. Pag-alis nito, agad naman siyang nakipagtulungan sa mga albularyo nang sa gayoy hindi na magiging mahirap para sa kanya ang mga bagay-bagay. Dahil sa mga salamangkang natutunan niya noon, hindi naglaon, tuluyan na rin siyang kinatakutan ng mga aswang na nasa kaliwa. Labis-labis naman ang pasasalamat ni Elios kay Duming sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na ito ang tumupad sa pangarap niyang matagal na niyang inaasam. Pero alam niyo ba na bago mamatay itong si Elios, naging bantog ang pagkakakilanlan nito at binansagan siya na kinakatakutang salamangkero ng Basilan. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe naman yung tinatangang abilidad ni Duming, no? Isipin ninyo, kinukulong niya sa kahon. Ako sa pagkakaalam ko, pwedeng ikulong yan sa bote,
Bote ng gin, bote ng lapad, bote ng yung mga sinaunang coke. Doon mo pwedeng ikulong yung spiritual na anyo. Pero sa loob ng kahon. Anong klaseng kahon yun? Ano ba to? Gawa sa plastic? Gawa sa kahoy? Pero malamang sa malamang, gawa lang to sa kahoy. Kasi nga, ano pa to 1968, di ba? So, ang galing lang ni Duming. Pero ang kinatutuwa ko kay Duming, hindi siya nagpapakilala bilang isang albularyo, manggagamot, ermitanyo o kung anuman. Nagpapakilala siya bilang isang salamangkero. Tapos nakaka-hook up siya o nakakakuha siya ng mga tao sa isang lugar kapag namamangha sa abilidad niyang tinatangan. Kasi ako, maski naman ako kahit sino naman siguro sa atin, namamangha tayo kapag magaling yung magician, di ba? Siguro yun yung technique ni Duming para makakita siya ng taong karapat-dapat. Tapos pakikiramdaman niya yun kung talagang pwede ba niyang turuan. Tapos yun, kapag naturuan niya na, iiwan niya na yung lugar, edi meron nang magtatanggol sa baryo na yun. Alam nyo, ang ganda sana kung naging series to, no? Yung paglalakbay ni Duming sa iba't ibang lugar ng Pilipinas kung may kukwento niya yun. Kasi malamang, hindi lang to si Elios ang nabigyan niya ng kakayahan Marami pa yan kasi nga naglalakbay Diba? Sayang lang ang ganda. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.